Ilang mga botanteng Dagupeño po hindi pa rin desidido sa kanilang iboboto para sa halalan 2025. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. 3 araw bago ang eleksyon, ilang mga Dagupeño ang hindi pa rin desidido sa kanilang ibobotong kandidato. Ayon sa ilang nakakapanayam ng IFM News Dagupan, hindi pa umano malinaw para sa kanila kung sino ang karapat-dapat na iboto, habang ang ilan naman ay hindi pa makumpleto ang lista ng mga nais nilang mailuklok. Kompleto na po ba, ma'am? Hindi pa, nag-iisip pa kung sinong iboboto. Ayon sa isang tricycle driver, nakasalalay sa bawat botanteng Pilipino ang kinabukasan ng bayan, kaya't mas mainam na piling mabuti ang mga pangalang magsisilbi ng tapat at sapat. Pag bumoto ka, talagang pili mo yung nararapat. Kilalanin mo bawat isa, no, di ba? At siyempre, kasalalay sa iyo yung kalagayan ng iyong bayan. So kailangan maging matalino pag bumoto. Dagdag pa nito, huwag gayahing basihan ang perang natatanggap mula sa mga kandidato, bagkus ay dapat alamin na ang tunay nilang hangarin. Sa ngayon, no po, maging real talk tayo, no? Karamihan ngayon kasi yung in-after nila yung pagpurong sa atin, di ba? Hindi na nila yung tinitignan yung kakayahan ng isang tao, yung politician o yung iluluklok mo. Kung nakanagap sila na medyo malaki, yun yung mga, hindi naman lahat, ano po. Samantala, patuloy ang babala ng COMELEC sa mga kandidatong lalabag sa mga regulasyon ng ngayong eleksyon na maaaring humantong sa diskwalifikasyon. Para sa Bantay Balota 2025, mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.